Palapat, Hagonoy, Bulacan. Palapat, Hagonoy, Bulacan. Ayos na yung pakiramdam nyo. Hindi na nanginginig. Hindi na. Malambot na yung tiyan nyo. Alam mo. Wala na. Tsaka naging gwapo kayo dito tayo. Naayos na. Hindi na kayo nahirapan mulakad. Kasi kanina nakita ko kayo dyan, nakasilip ako doon sa salamin. Ang lakad nyo, paano yan? Parang habong-habo. Hirap na hirap kayo. Para kayong, kala mo, tagsi 6 liters bawat isang pamo eh. Ayun talaga mga hindi. Okay na tayo. Inaramdam ko. Salamat sa Panginoon ha. Thank you. God bless. Thank you. Ingat kayo ha. Mamaya na kita i-interviewin. Linisin mo muna. Babae ka ba talaga? Sige, kalasin mo. Kung babae ka, hindi mo na kita tatanungin ha. Basta kalasin mo. Alam ko naman babae ka, sinabi na ng Panginoon Kristo sa akin kanina. Gusto ko magbula sa iyong bibig. Okay, kalasin mo lang muna. Matagal mo na itong ginagawa. Sagutin mo lang yung tanong ko, matagal mo lang ginagawa to. O sige. Hindi ko na alamin ang pangalan mo, ha? Pero usapan tayo ng matino, naintindihan mo? O sige, kalas mo na. Lahat, tubusin mo, buong katawan niya, dibdib niya, tanggalin mo lahat ng sakit. Lahat, linisin mo, pati mata niya, pati yung bibig niya, pati yung tenga niya. Yan, lahat. Siko. Sige, lahat. Ilahin mo kilikili. Tanggalin mo lahat. Left and right. Itapon sa lupa. Sige, lahat yan. Babae ka, ha? Ayaw na kitang awayin, pero sige, hindi kita sasaktan. Sige, may usapan lang tayo. Kalasin mo muna. Kinagagalitan mo talaga tong taong to. Nainggit ka sa kanya. Tinatanong kita, nainggit ka ba? Nagagalit? Nainggit. O sige, kalas. Matagal mo na itong ginagawa. Nagbayad ka ba sa mga darasan mo? O hindi? May binayad ka sa kanya? Magkano binayad mo? 2,500. Sige. Ilang beses mo na nagbayad sa mangkukulam o sa nagdarasan mo? Ilang beses ka nagbayad? Isang beses lang. Taga saan yung nagdarasal mo? Bisaya, Tagalog, etc. Hindi ko alam. Ikaw makakasagot nun. Taga saan? Pero malalaman ko din yun. Taga saan? Taga Hagonoy din yung nagdarasal sa'yo. Hagonoy, Bulacan? Hindi Hagonoy, Pampanga, ha? Sige. Babae, lalaki ang nagdarasal sa'yo. Ay, inutusan mo. Babae, lalaki yun. Babae po. Peras din kayo babae. Matanda na yun, baka tayo nagdarasal. May edad na, o? May edad na po. O, sige. Sino ang nagpakilala sa'yo sa kanyang dasalan mo to? May nagrekomenda sa'yo o kakilala mo siya? Kakilala. Matagal mo na siya kilala. Matagal. Sige. Kalas na kalas. Hindi ko na alamin, ha? Buhay pa asawa mo o patay na? Ha? Patay na asawa mo? Sige. Bata ka pa, matanda? Mga ilang kalkulado mong edad mo? Natural, alam mo edad mo, ilang taon ka na? 65 years old ka na. Sige. Siguro naman, may mga anak ka na, wala pa. Sige. Hindi ko na alamin. Magkalapit lugar lang kayo nito, magkalayo-layo. Malayo. Malapit lang sa inyo. Hindi mo siya kapitbahay. Sige, magkalapit lang. Sige, nakikita mo siya. Ibig sabihin, isang baryo lang kayo dito. Sige, kalas. Isang parang barangay, parang isang sinasakupan ng isang barangay. O, sige. Kalas ng kalas. 60 years old ka na, nanay. Personal mong galit sa kanya. Bakit ka naman nagagalit dito sa taong ito? Bakit ka nainggit? Sa pangalan ni Jesus. Kasi po. Ay, kasi Sagutin po. mo. Sige. Kasi po Kalas ng kalas. pareho lang kami. Sige, huwag ka na maingay. Tama na. Ganyan. Alam ko na kung sino ka. Kalas. Tanggalin mo. Sagutin mo lang ang tanong ko. Ayaw kong malaman ang buong pangalan mo. Kasi magkakalapit lang tayo lugar. Kalas ng kalas. Mamaya tatawagin ko yung mangkukulam mo. Kasi hindi mo naman matatanggal to kung hindi naman yung mangkukulam ang nagdarasal. Kasi nag-utos ka lang. Ay ibig sabihin wala kang kakayahan. Pinatatanggal ko lang ang lahat ng galit sa puso mo at isipan. Siguraduhin mo lang na ikaw yung nagpapadasal. Pag nagkamali ka sa akin, hindi ko pa tinatanong sa Ela, tanda mo. Pag tinawag ko siya, pag nagsinungaling ka, pipilipitin kita sa loob ng katawan niya, tanda mo. Ubusin mo lahat, pati likuran. Matagal na siya nagdudusa. 2 taon na ang sakit niya. Tama ng pagpapahirap. Hindi mo.
Ang dapat nawa ang Panginoong Kristo ang maghari sa inyong buhay, hindi ang demonyo. Dapat lagi kayo manalangin sa aking Ama na Panginoong nating lahat na si Jesus Nazareno o sa ngalan ng poong Heso Kristo. Ang Panginoon lamang ang makapangyarihan at makakapagpaalis ng galit sa iyong puso dahil siya ang may-ari ng katawan mo at alam niya ang kahinaan mo. Sige, kalasin mo ng kalasin. Alisin mo muna ang galit dito at tatawagin ko yung mismo ang nagdarasal. Siguraduhin mo na totoo ang sinasabi mo. Hindi pa kita inaatake. Lahat, linisin mo. Palito pa lang ang ginagamit ko sa'yo. Tanda mo, palito pa lang. Susubukan kita sa papel. Papel lang ang gagamitin ko sa'yo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. O, diba? Papel pa lang. Diba? O, diba? Papel pa lang. O. Papel pa lang ang ginagamit ko sa'yo. Aray ko po. Kaya kalasin ko na durog mo yung papel. Aray ko po. Isa mo. Ah. Babalik ulit natin yung papel. O, Ay! diba? Kalas. Ah. Linisin mo. Pati binti niya. Pati yung sa harapan niya. Linisin mo lahat. Lahat ng sakit. Tatawagin ko mismo ang nagdarasal. Siguraduhin mo lang, pinagbigyan kita. Hindi ko na inalam kung alam ko malapit ka lang sa lugar nila, pero hindi ko na inaalam ang pamilya mo. Tanda mo. Alisin mo lang ang kinaingitan mo sa taong ito. Tapos na. 2 taon na siya nagdurusa. Siguro naman yung 2 taon sa 2.5 ay malaking sobra-sobrang tubo na yon. Malaki na tinubo mo. Hayaan mong aking Ama ang pumalo sa puwet nito at ganun din sa iyo kung may kasalanan kayo at patatawarin naman kayo ng Panginoon Kristo. Walang anak at ama natin na hindi marunong magpatawad dahil siya pa rin ang may-ari ng katawan natin. Huwag mong ibenta ang iyong kaluluwa sa impyerno dahil pag pinahiram kanya ng kapangyarihan ng galing kasamaan, tanda mo, kukunin niya ang anak at apo mo. Yun ang kapalit niya. Nakaganti ka nga sa tao, may kapalit ka naman. Nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa inyo. Tama na. Binabalik kita at hinikayat kitang bumalik ulit sa aking Ama at manalangin ka sa Kanya at ibibigay niya ang gusto mo. Wala na, meron pa. O, hinto mo yung kamay niya. Ibaba mo. Tatawagin ko yung mangkukulam mo. Naintindihan mo? Siguraduhin mo lang. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nagdarasal sa loob ng katawan ng taong ito. Kung nasaan ka man ngayon naroroon, kung anumang espiritu ka at gumagamit at tumapangalili ka sa demonyo, mismong ikaw ang tinatawag kong nagdarasal at yung amo mong pangit sa pangamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan ng Panginoong Kristo at Amang Jesus Amang Nazareno, iilawan niyo ang aking kamay at pahiramin niyo po ako ng inyong kapangyarihan upang tawagin ang taong nananakit sa kanyang kapwa-tao sa pangalan ni Jesus. Amen. Ay! Sa pangalan ni Jesus. Aray! Naku po! Aray! Ikaw, babae ka lalaki? Ako, babae po. Sige, ilan taon ka na, ate? Ay! Ilan taon ka na? Ay, naku po. Ilang taon ka na? Isang na po. Sige, siksik ka na. Ikaw yung nagdarasal. Ha? Ikaw ba yung nagdarasal? Sige, taga saan kayo nagdarasal? Taga-Habaya Agunay po. Abayan tunay. Sige, kalasin mo. Bakit mo dinasalan tong taong ito? Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Anong dasal para ginawa mo sa loob ng katawan niya? Ang paano yung dasal? Para po isa mahirapan. Para mahirapan ano? Po ng sa karamdaman niya, hindi na matanggal. Sige, kalasin mo. Anong kinuha at binigay sa'yo ng isang tao na nag-utos? Ano? Ay, ako. Ano? Hindi ko magsikmura mo pag hindi ka sumagot na maayos. Tignan mo, sumantik ka sa sikmura nito. Kakalasin mo hindi. Kalasin ko po. Subang ay lumubog yung daliri ko. Kalasin mo. Kailangan mapalubog yung daliri ko. Babasagin ko ang dasal na ginawa mo. Kalasin mo. Opo. Lahat. Ubusin mo. Balik ko na po lahat. Mamaya na kita interviewin. Sige, kalas mo na kalas. Ilang taon ka na nagdarasal sa demonyo? Ilang taon ka na nagdarasal sa kadiliman? 2 taon ka na mahigit nagdarasal. Opo. Sige. Saan mo naman ito natutunan?
Ay, ako po. Tama na to, no? Po yung trabaho. Dati mo na sa trabaho. Sige, kalas na kalas. Ah. May pamilya ka na ba? Meron po. Sige, kalas. Ano ka? Bulakenyo ka ba talaga o Bisaya ka, no? Bulakenyo po ako talaga. Pinalaki ka? Ah. Sige, doon ka lumaki. Kalas. Ah. Matagal mo na tong ginagawang trabaho. Ito lang ba din trabaho mo? Marami pa. Huwag ka magsinungaling. Maniwala ka sa akin. Minamay pa lang kita. Marami na. Tigilan mo ang pagdarasal sa kadiliman. Naintindihan mo? Kawaan ka ng aking ama sa iyong ginagawang mga kasalanan sa kapwa mo tao. Huwag sanang pumunta ang mga sakit nito sa iyong pamilya. Dahil tanda mo, tinalo ka ng instrumento ng Panginoon Kristo sa araw na ito. Tatanggalan kita ng karunungan at hindi ka makakapasok dito sa loob ng katawan ng taong ito kailanman. Pag ginawa mo yon, kahit isang pitik lang o isang hibla lang ng buhok nito, lahat ng sakit nito na dumapot kaysa dati, higit pa sa nararamdaman niya sa 2 taon, 10 beses babalik sa iyo, hindi sa iyong pamilya, para matuto ka lang. Huwag mo nang uulitin to. Naiintindihan mo? Hindi na po. Alas. Wala kang karunungan at kapangyarihan. Napakatiting lang na kapangyarihan ang binigay sa iyo ng kadiliman. Nadidetect na kita. Napakahina ng kapangyarihan nito. Ito ay isang hangin at sumasagabay lang to. Yun lang ang kakayahan mo. Napakakonti lang ang binigay sa iyo kapangyarihan ni Satanas. Kung sa aking ama kang humingi ng tulong at kapangyarihan upang makatulong sa iyong kapwa, hihigitan niya pa yung kapangyarihan na binigay ng kampo ng kadiliman niya. Napakababaw na kapangyarihan na ipinagkaloob sa iyo ng demonyo. Alam mo ang kapangyarihan na pinagkaloob sa iyo ng demonyo? Alikabok lang. Kaya kang sakta ng kapwa mo magkukulam o kapwa mo magdarasal. Wala kang proteksyon sa katawan mo. Nadidetect ko at nararamdaman ko. At nararamdaman ko sa isipan ko ang iyong kapangyarihan. Binibenta mo ang katawan lupa mo sa kaparangyot lang na. Para ka lang tira-tira. Dapat sa aking ama ka, humingi ng tulong at kapangyarihan. Dahil yun ay walang hanggan na ibibigay sa iyo hanggang sa oras ng iyong kamatayan. Isuko mo lang yung sarili sa aking ama at walang kwenta yung amo mo. Naiintindihan mo? Opo. Opo. Kalas! Opo. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Konti na lang. Ubusin mo lahat. Kanina sobrang tigas eh. Kahit nakadiin na yan. Kanina. Bumabalik eh. Kalas! Ubusin mo lahat. Pagbibigyan kita sa araw nito pero hindi ka rin makakapasok. Napakababa ng uri ng kakayahan mo. Tandaan mo. Wala pa sa kaditik ng ibig sabihin. Kaya kang tablan ng isang simple rin magkukulam o isang simple rin magdarasal. Kaya ka rin niya saktan. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama sa langit at ganon din sa katawan niya at sa katawan ng taong ito. Naiintindihan mo? Tama na yung 2.5 na binayad. Meron ka ba taga-siningil o wala? Sige. Siguro naman, tapos na yun. Napakasimple lang ang binigay mo sakit. Pero kahit paano, 2 taon, niya rin ininda. Yun lang ang kakayahan. Nabitik ko ang kakayahan mo. Napakahaba lang ito. Kung ito ang taong ito ay nagdarasal maigi sa aking ama at higit at sumusuko at humingi na kapatawaran, kakayanin kanyang talunin. Pero siguro na panghinaan ng loob ang taong nito dahil alam mo bakit tinutok siya ni Satanas ng Diablo na huwag magdasal sa aking ama. Pero kung itong taong nito ay nananalig ng buong puso at kaluluwa at humingi na kapatawaran sa aking ama, manginginig si Satanas ng amo mo. Pasalamat ka. Ang taong nito ay mababaw ang kanyang pagdarasal sa aking ama. Pero bibigyan ko ang lakas at espiritual ang kanyang katawan upang hindi ka makapasok kailanman sa kanya. Tanda mo sinabi ko sa iyo. Once mo lang galawin ang kanyang hibla ng kanyang buhok, patawarin ako ng aking ama. 10 beses kong ibabalik sa iyo ang sakit nito. Hindi na ako aatake sa iyo. Itigil mo na yan. Walang kakwenta-kwenta ang kapangyarihan mo. Alikabok lang ito ibinigay sa iyo ni Satanas. Naditik ko ng kapangyarihan mo. Ang kapangyarihan mo ay dinadaloy mo sa hangin. Pwede kang umatake habang tulog siya. Yun lang. Napakababaw lang na kakayahan mo. Kung magdarasal ka sa aking ama
at mananalig ka sa Kanya, bibigyan ka niya ng kapangyarihan. At kailanman may kapangyarihan ka sa puso mo, hindi mo ito nagagamit. Alam mo bakit? Sukdulan ng kasamaan ang iyong ginagawa sa iyong kapwa. Itigil mo na to, nanay. Naintindihan mo? Opo, titigil na po. Ayoko na po talaga. Hindi na po ako ulit. Matanda na kayo. Oo. Konting panahon na lang ang buhay mo sa mundo. Naawa ko sa iyo, hindi ako magpapasya nito, kundi ang aking Ama. Malapit ka nang matigo. Ibig sabihin, malapit ka nang huli ng aking Ama. Kaysa makagawa ka pa ng maraming kasalanan. Nararamdaman ko ang aura mo ay napakahina. At may sakit ka rin pala sa puso. Tama ba ako mali? Opo. Ibinibigay na ang lahat sa akin ang iyong kakayahan. Nadidetect kita kahit gano'ng kakalayo sa akin. Hindi ko alam kung bakit kita pinapapasok ng Panginoon sa aking isipan. Alasin mo, sa araw na ito ay gagaling itong taong ito. Pero ikaw, sana humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. At ganoon din sa taong ito. Tapusin mo na yan. Konti na lang. Naalala ka nila, sobrang tigas. Kahit nakadina, wala na. At lahat kong binitawan ko yan. Ubusin mo! Hinto mo yung kamay niya. Ikaw, nag-uutos. Pumasok ka ulit. Naiintindihan mo? Huwag mo nang uulitin to. Hindi na po. Kahit kailan. Opo, kailan. Magpatawad ka na at huwag ka na maingit. At ikaw magdarasal. Tigilan mo magdarasal sa mga tao. Naiintindihan mo? Opo. Pangalawa, Hindi ko malapit na- mo lang to sa lugar mo. Hindi Kaya ko na hindi po ko tinatanong. tinatanggalan. Manahimik ka. Pakinggan mo ko. Ha? Wag mo to gagawin. Kung nainggit ka sa taong nito, bagkos siya ang gamitin mong pangatlong instrumento, ibig sabihin, ang taong yun ay gagawin ko at ganun din siya. Ibig sabihin yun, yung taong yun ay hinahangaan ko dahil masipag. Dapat ganun. Una pa rin ang aking Ama at pangalawa yung katawan mo. Naintindihan mo? Manalangin ka sa aking Ama at alam ng Panginoon Kristo kung anong para sa'yo. Hindi mo pa ito hinihiling at hinihiling sa Kanya. Alam niya na kung anong nararapat para sa'yo. Huwag ka mainggit sa iyong kapwa dahil alam mo bakit. Dahil ang demonyo naghahari sa inyong puso at isipan. Hindi lahat ng mga mayayaman ay magagandang buhay, tanda mo. Kayong mga mahihirap, tayong mga mahihirap, ay mapalad pa rin tayo. Wala pa rin tayong sakit kaysa mga marami tayong pera. Kahit gaano kakadaming pera, kung 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon ang ginagastos mo sa ospital, wala rin kwenta. Masarap pang mabuhay na simple lang. Naiintindihan mo sinasabi ko, ate? Opo. Sana maunawaan mo ang aking sinasabi. Oo. Hindi na ako magsasalita ng kung ano-ano pa. Alam mo na yan, matanda ka pa sa akin. Alam mo ang tama't mali. Manalig ka lang sa aking Ama. Ang gustuhan ng aking Ama na ikaw ay magdasal at itong taong rin ito upang ikayo ay gumaling at ibigay niya ang nararapat para sa inyo. Hindi lang naman dito ang buhay natin. Pag namatay tayo, mas maganda pa buhay natin sa langit. Dahil tayong mga mahirap ay marunong tumawag sa ating Ama sa langit. Naiintindihan niyo ang sinasabi ko? Walang kakwenta-kwenta ang mga kapangyarihan nyo. At pangalawa, wala rin kakwenta-kwenta ang galit at inggit mo sa taong ito. Tama ng pagdudusan nito, 2 taon. Siguro naman, nakaiganti ka na sa kanya. Naiintindihan mo na? Opo. Humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. Naiintindihan yung dalawa? Naiintindihan yung dalawa? Opo. Ah. Humingi na po ako ng kapatawaran. Sana patawarin ka ng aking Ama. Ulit. At ayaw ko na to. Naiintindihan mo? Ayoko na po. Ha? Opo. Sige. Ayoko na po. Palalayasin kita, palalayain ko kayong dalawa. Ipikit mo ang kanyang mga mata para hindi siya para makabalik agad siya ulit sa katawan niya. Kumanda kayo at palalayasin ko na kayo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Tinatanggalan ko ang bisa nito sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo, at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Panginoon, namin sa langit, ako'y nananalig at nananampalataya. Tinatanggalan ko ang bisa nito sa pangalan niyo, sa pangalan ni Jesus Kristo, ang lahat ng mga negatibo, mga kasamang espiritu, o anumang nasa loob ng katawan niya, panlabas o nasa loob ng katawan niya, ito ay malulusaw sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan. Maraming salamat po. Amen. Luwalhati sa Espiritu Santo. Amen. Gumising ka. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Amen. Pikit. Pikit lang. Amen. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Amen. Amen. Dila. Tingnan mo to. Sumakit pa? Ito, iangat ko.
Pikit. Amin. Amen. Sumakit pa. Wala na. Salamat. Tapos na tayo. Salamat sa Panginoon Kristo. Hindi ka. Ano? Nandiyan nyo. Parang walang laman. Hindi pa kaya kayo kumakain? Ha? Kanina, parang pumipilipit yung daliri ko sir. Tigas-tigas. Anong pakiramdam niyo muna? Ay, teka lang pala. Inumin niyo muna pala itong tubig. Kalahati lang muna pala. Kalahati lang. Susundan ko ulit para magandasal. Na-detect ko yung kapangyarihan ng nagdarasal sa'yo. Ubusin lahat yan. Papel pala nga ginagamit ko sa'yo, naghihiyaw-hiyaw ka na. Baka sabihin mo, may ano yan, napunit na nga, oh. No? Walang ano yan, no? Posporo lang nga ginagamit ko sa'yo. Lakad ka tayo. Ipagpag mo muna yung sakit mo. Mamaya ka na mag-media. Sige. Ipagpag mo. Lahat. Tumalo ka. Kaya na nanginginig ka, di ba? Ano? Mabigat? Magang? Nanginginig pa? Hindi, mag-anak po eh. Nakakatalong ka na. Hindi kagaya nung ano. Hindi ka tulad kanina, di ba? Para kang nanginginig. Tapos yung paa mo gumagano, no? Parang kala mo yung may para kang sakang. O ngayon, hindi na. Ayos na po. Sipa-sipa nyo. O, mabigat. Mag-anak. Yung chat nyo, subukan yung dinan. O, Malambot. malambot nga, no? Parang walang laman. Hindi ka tulad kanina. Nakikita naman ng anak mo yung kumukuha ng video, talagang pumipilipit na liriko. Sa palito, anong nararamdaman nyo rito? Kasi may tumawag. Mainit, masakit. Mainit pong masakit. Mainit na masakit. Sabi sa'yo, may nangungulam. Anong nauna? Yung sakit o mainit? Mainit. O, pag nauna yung init. Namalipit na kagad kanina. Namalipit ka na. Wala kasi kayong laman dyan. Parang matagal kayong di yata kumakain. Konti-konti lang kaya niya kasi. Saan kayo tayo? Saka palpat sa gunay din po. Ano? Palapat? Kami nila, palapat oh. Hagunoy? Bulacan? Hagunoy. Ayusin ko lang konti tayo yung ugat mo doon sa leg. Okay na yan. Salamat sa Panginoon.